So what's up mga brad, sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test nito ay gusto ko lang magpapasalamat unang-una po sa ating Panginoon, lalo na po sa nag-order nitong 4x4 sit up or 1 seat mini sound kay Mr. Sherwin Kalunsag ng Bugho, Mualbual, Cebu. Maraming salamat Mr. Sherwin Kalunsag, lalo na po sa buong pamilya mo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa hindi pala nakaalam kung ano po ang nakaload nitong mga speaker box na to, ay dito sa video ito ay papakita ko po muna sa inyo. Ito po pala ang nakaload sa kaniyang sub Live Pro 15 at 1K. At ito namang sa mid, yan po ay PE 1250 na Crown po ang brand. At ito namang high, yan po ay BCS 450 Broadway po ang brand. At nung time na nag-deliver po kami nitong mga item na to, ay kami lang po si Commander ang kasama. Kaya napag-isipan ko baka pagdating po namin doon sa kanilang bahay ni Mr. Customer ay wala pong mga lalaki na makatulong sa pagdiskarga nito. Kaya habang bumabiyahe po kami, ay tinawagan ko yung dalawa kong kapatid. Ito si Dong Pane at ito si Dong Ide. So ayan, plastado na po yung 4x4 sit up D12 to D15. Kaya sinimulan ko na po sa pagkabit yung mga processor. At pagkatapos ko na ikabit yung processor, so nandito na naman po ako sa mixer. Chine-check ko yung mga cord dahil naninibago po ako sa Joson brand na mixer. At sa hindi pa nakalam kung ano po ang mga brand sa power amp ang gamit namin ito, ito po ay Live brand po lahat. Ang nagdala po sa 4 na MCBD 15, yan po ay Live Shockwave na 1.5. At ang nagdala naman sa mid at high, yan po ay Gram Slam na 1.2. Magkapareho po ang brand, magkapareho din ang model. At ito po ang time na sinabihan ko si Mr. Customer na lapitan mo yung mga box namin, baka may vibrate or may lagutok ba. Kapag may ganyan ay ibalik ko to sa aming shop. So ako po ay nagpapasalamat sa kanya dahil ang sabi po niya na okay daw, walang vibrate, walang lagutok. Once again, maraming salamat Mr. Customer, Mr. Sherwin Kalunsag, at lalo na po sa buong pamilya mo, maraming salamat po. Bukod po sa pagtiwala niyo sa amin, pinakain niyo pa kami at binigyan niyo pa kami ng pasalubong. So maraming salamat ulit. God bless po tayong lahat. MCB Cebu, the best! Hindi man ako gwapo, at least may talento. Yahoo!